guys! Welcome ulit sa aking YouTube channel, IANLOUA. At sa araw po na to, ibang product review naman ang gagawin natin mula sa isang product na bili ko sa Lazada noong March 3. So nagkaroon po sila ng sale nun sa free shipping delivery or medyo may discountan lang. So kung nakikita niyo po sa harap ko ay dito yung Allen Vendo or 5 peso vendo na set up po or gamit sa pressure washer. So tingnan natin guys kung maganda ba or matibay. At sa mga nagpaplano naman magkaroon ng ganitong klase negosyo or business, sana po makatulong tong video na to. So just make sure to watch this video and at the end magkakaroon din tayo ng demo gamit naman yung pressure washer na nabili ko which is a 1.5 horsepower na galing sa Kawasaki or ang brand ay Kawasaki. So balik tayo sa item. Kumusta ba siya nung nabili ko sa Lazada? So sa halagang 1,498 yun po ang pagkakabili ko. Then kasama niyo yung, and then mayroon pa yung shipping fee na 250 since nandito ako sa Visayas area. So may kalakihan lang pero okay naman, worth it na rin siya para sa item. So nung na-receive ko po siya, good thing kay seller is maganda po yung packaging. So unang-una is nakabalot siya sa bubble wrap. And then meron pa yung plastic kung saan naman para nagiging waterproof or para hindi siya mabasa. So maraming bubble wrap, hindi siya tinipid. And then after ng bubble wrap ay meron pang box kung saan nakalagay yung machine natin. So ito yung box, natin yan. So kumusta yung product pala guys, or yung 5 peso vendo natin. So material wise, masasabi ko matibay talaga siya. And then makapal yung bakal na ginamit. So ganito lang siya. So, makikita niyo yung size. Hindi siya as in super bulky or mabigat. Hindi. Sobrang gaan lang niya. So pwede mo siyang dalhin kahit isang kamay lang. Then one thing na ito is made of steel siya or bakal. So pag sinetap na natin siya sa pressure washer, so hindi tayo mag-worry kung mabasa man tapos masida yung kahoy or yung ginamit na materials, lalo na pag nabasa. So check natin kung masabay yung item. So ito pa pala yung lagay ng barya sa baba, and then ito naman yung vendo mismo o yung hulugan ng barya. So in-on ko na po siya. Ganyan. So, yung pagka nabili ko po ito, ang set pala nito ay automatic naka 2 minutes. Pero, pwede mo naman siyang iset, mamaya ikukwento ko sa inyo kung paano po siya iset. So, buksan muna natin yung lagay ng barya. So, gamit yung susi na binigay or binili. Kasama ng pagbili natin. So, pagbubuksan natin, pasok, push, and then ikot. Medyo konting hila lang. Alright. Ayan. So, ganito po yung box or lagay ng barya. So, malaki po siya. So, marami pong barya na makakapasok dito. So, hindi natin kailangan everyday puntahan natin para kunin yung barya. Pero, for safety purposes na alam niya na baka sumira ng items natin at kukunin yung pera na nasa loob, mas maigi kunin na natin siya. At least, schedule natin yun once a day. And then, after nyung lagay ng barya, ito naman yung mismong 5 peso vendo. So, natin. Meron siyang ilaw sa loob. So, kumusta ba yung vendo natin para gagamitan na? So, dun sa seller which is ang violet purple na bili ko na-store po sa Lazada. So, advisable naman po siya sa lumang barya na 5 and then sa bago. So, check muna natin yung luma. So, pagkaset ko, nakaset ko siya ngayon ng 1 minute. Then, yung 5 pisong bago naman. So, gumagana din. Now, what if merong, alam niyo na, ibang Pinoy gusto mong lamang, ang ihulog nila ay 1 piso. Gagana ba siya? Maluloko ba tayo? Or gagana pa ba yung machine? So, ito guys So, 1 piso. Hindi. Isa pa, 1 piso na naman na yung medyo bago-bago. Wala, hindi talaga siya binabasa guys. So safe tayo sa mga medyo manglalamang na gagamitan lang tayo ng piso. Now what if 10 pesos naman? What if nagkamali sa customer? Ano mangyari sa machine? Malalak ba siya or yung barya ba hindi tutuloy sa box? So ito, 5 piso. 10 piso na lumang version. So binasa naman siya guys.
nadagdagan yung time, pero ang nadagdag is 1 minute lang. So hindi na natin kasalanan yung kung ang hinulog ni customer ay 10 piso. Kita-kita naman nakasulat dito na 5 pesos para sa slot na to. So 10 piso ulit yung bago naman. So binabasa rin siya, pero ang nadagdag is yung nakaset na time natin. So wala nga lang akong 20 pesos na bago, so hindi ko siya matitest. So pakita ko naman sa inyo kung paano siya papalitan yung timer. Sa ngayon kasi nakaset lang siya ng 1 minute for 5 peso. So para maset natin siya, off lang muna natin for safety purposes. Muna lang natin yung buong setup na ito. And then kung sa loob, meron kayong nakikita ng kulay orange na may naka-indicated na time. 1 to 8 po yan. So gusto ko siyang iset ng 3 minutes for 5 peso. So as per advice naman ni seller is, ingat ko lang yung number 2. Yung ibang number is nakababa. So on ulit natin. Kailangan ng konting push kasi hindi siya nakalagay sa loob. Isa pa. Ayan, nag 3 minutes na siya. Okay? So isa pa, yung bagong piso naman, hindi siya naglalak talaga siya guys kasi hindi ko siya nilagay sa loob. Ayan, binabasa naman. So lagyan na natin siya sa loob. And then alright, so nakaset na siya ng 3 minutes. So ganyan na lang. So meron na tayong source ng income. In fact, passive income since hindi na natin siya kailangan matayan. Once na-set up na siya is gagana siya ng pusa pag mayroong gagamit ng customer. One thing na nagustuhan ko sa nabili kong 5 peso vendo machine is ang advice pala nung isang electrician na kakilala ko is pag natanggap ko daw yung items, papalitan ko daw yung wire sa loob. Lalo na to, since kadalasan gana nagbebenta is maliliit yung wires. Pero nung pina-check ko na sa kanya, sabi niya hindi na kailangan palitan since makapal naman or maganda yung quality ng ginamit na wire dito. So, good thing yun kay seller which is a violet purple. Yun yung pangalan ng store ulit at pabili ko ito sa Lazada. So tara, check na natin guys gamit yung pressure washer na nabili ko naman which is a 1.5 horsepower na Kawasaki. Alright!